Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, we were going to Olongapo City to deliver some Christmas gifts to our relatives there. As we all know, Christmas is a season of giving. That's why Eneris World is here to give love on Christmas Day. So we have here some ampao for the kids with cash inside, assorted groceries, breads, pan and cinnamon with chocolate drink, and rice. So I hope they will be happy when they receive this simple Christmas gift. So I wish this Christmas, guys, na patuloy na lumago ang aking channel para mas marami pa tayong mabigyan ng blessings di lang sa araw ng Pasko. So, to all my friends around the world, thank you for always supporting me. Merry Christmas to all. And God bless. So, tara guys, samahan niyo po ako na ihatid ang mga pamaskong ito sa Olongapo City. So guys, paalis na po tayo dito sa Angeles City, Pampanga. Time check, 10:30 in the morning. So medyo makulimlim po yung panahon ngayon dito guys. Nag-open niya ito kahapon. So, Subing? mamaya tayo magtutulog. Kaya pa ako 3 months. Sa natanda. Kasi mahal dito. So guys, traffic po dito sa Angeles City ngayon. Mula doon sa rotonda ng Marquee Mall sa may barangay Pandan at Mining at dito sa may Santo Enchero guys, traffic. So, time check guys, 11 o'clock in the morning.
this is the Pamintuan Mansion, guys. One of the historical place here in Angeles City, Pampanga. Ay, mama, magtinda na lang ubi. Wow. So, yan, guys. Balugan eh. Oo. May mga nagtitinda na po dito sa sidewalk papunta ng Holy Rosary Parish Church. Mga Aita po sila. Nakatubo. Katutubong Aita. So, galing bundok, guys, yung mga tinda nila. Fresh from the Bumaba mountains. sila. Ay, tinlang ubi, oh. Papaya. Tanong doon. So, sa part na to, guys, traffic din po. Ayan. Holy Rosary Church. Sila sa harap dito. So, guys, this is the Holy Rosary Parish Church. So, more than 100 years na po siyang nakatayo dyan. Isubya ata. Oo. Angeles oh. So, isa po yan sa kayamanan ng Angeles City, guys. Yan, sobrang ganda. Nagawa na siya. Na-restore na nila. Anong meron? Meron natang ang daming nakabantay. Sobrang traffic ngayon dito, guys. Ang daming nakabantay sa kalsada. Traffic lang. Oh, Sir, ulit muna. Sila yata yung pinakaunang oh. Starbucks na yun. Kamalik. Nakasalikot yung Starbucks. Hindi tayo ba? Napa natin lang parking din ay kailan kilog. Kaya may video lang. Starbucks na Angeles. Hindi pa nga natapos gawin. Nag-aaral pa ako. Ginagawa na to eh. Gawa na yun. Hindi pa. Gawa na yun. Oh. Ayun yung sa taas pa. Taas na yun. Walang bala yung Kastila. Condominium yan. Ako din yan. Luma. Yung style niya parang lumang ano. Iba ng ayos ito. Wala na yung Siya mahal. mas nandun. Kasi yung mga sandel. Okay. Ah. Salamat siya. Ah. Only in the Philippines. Dami na dito. Oh, Okay, ito naman lipat to. na naman. Kaya 50. You've got mail. Hindi nang sasali. So, this is the Nepo Mall, guys. One of the famous mall here in Angeles City, Pampanga. And the New Point Mall. Sobrang taas. Second of the famous din. So, this is the Nepo Quad. Yung nagana na nag-withdraw dyan, di ba? So, sa Porac, Pampanga tayo dadaan, guys. New Point. Yun yung punta natin.
Pwede rin pala magtinda din. Ang dami na nagtitinda, oh. What? Ano ito na po? Siya. Ang daming ano, mga resto na mga Ay, wow. puro mga resto, Salaning no? Pasko. Zero. Saan mo lagyan na dyan yan? Japanese kayo pala yun. Ito. Wala, salaning Pasko. Something na siguro yung pagkain. Mira. Mira. Pumasok ka na, may pumasok pa eh. Ah. Ano talaga. Only in the Pumasok ka na, may pumasok Philippines. talaga. So guys, kung luluwas po kayo ng probinsya ngayong Christmas, much better po kung dumaan na lang kayo sa mga expressway Kaya para iwas traffic. Kaya kaya pumunta. So kami kasi guys, wala pang RFID. Magpapa-install pa lang kami niyan. Kaya dito muna kami sa highway dadaan. So, traffic din dito guys, papasok ng Porac, Pampanga. Welcome to Porac, Pampanga guys. Time check 11:30 in the morning. Dito ka nag-deliver? Na? Dito ka nag-deliver? Saan? Fatima? Doon pa. Ano? Hindi ako kinuha sa Fatima. Diniliver ko sa papuntang Halo. Halo.
Yan. Yan ah. Eh, oo. Na? Takot naman ng mga tignan mo. Hindi yung mga sabitan, ganon. Oo. Ganon. Yung bakal? Ah. Oo, ganun. Yung mga matataas. Ah. Nakapat yung ano na pinagawa mo. So, nandito na po tayo sa may Manibaog, Paralaya, Porac, guys. So, dito po yung traffic ngayon. Ba dito sila saya? Ano to? Dinadala nila junior na. Oo. So, guys, yan po ang Porac Mini Park. May dinosaur. Something done. So, dito sa part na to, guys, wala na pong traffic. Ganda. Doon lang po sa may bandang Santa Cruz 3697. at Paralaya ang traffic. You've got mail. Not possible to heavy vehicles. Dami-dami naman dumadaan. Yung mga parol na sa ano.
Batolan. Pinatubo. Traffic pati dito sa Tulay. Puro truck kasi. Ang laki ng truck guys. Gantong oras pa lang. Ayaw. Sisilabasan na sila dito sa may Porac. Walang wait ang line eh. Nandiyan ng Jessica din. Tatanong mo na yung ano. Walang tako. Bundok. Nasiraan pa. So guys, nandito na tayo sa may Barangay Babosakan, Porac, Pampanga. Time check guys, 12 o'clock in the afternoon. Okay. Eto dito banda yun. Yung ano, Alin? RM. Wala, hindi dito. Ay, hindi dito. Hindi nga. Pinidyo ko nga, di ba? Ah, Yun natin. so, nasa may halong na tayo guys.
dito lapit. Dito sa may Porac, Pampanga. Lapit. Doon talaga siya tumitira. And now, we are entering Barangay Planas. Ang huling barangay ng Porac, Pampanga. So, after Porac guys, Florida Blanca na. And then, Bataan. Slowly David ay ganyan. Alas 12, update lang. Lumalaban si Bimbi, oh. Ayan. Kumakain. Bimbi. Noon, laban. Pansin. Ayan. Bimbi. Oo nga na. Salamat. So guys, we are leaving Porac, Pampanga. So we're here in Florida Blanca guys. First barangay po is ang Barangay Calantas. Ang layo na. Layo na. You've got mail. Makamotor lang. Ang layo. Bagyo. Ito mga palikong to. Florida guys, wala pong traffic. Sobrang luwag ng daan. Oo nga. Sanay na sila sa kalsada. Nilipat-lipat sila.
15 kilometers na lang guys. Nasa Dinalupihan, Bataan na tayo. Ito yung tram. You've got mail. Oh, haba. Truck. Ang traffic din. Nag-experience ka ng ano? Gcash? Ah. Ay, dito? Ah. Ka? May pending ka? Oo, kahapon pa. Wala ko. So guys, this is the Basa Air Base. Ay, yapin yung basa. Lawak po yan. No. Para din po siyang Clark Air Base. Walang clock, yapin. Itong lang itsura nito. You've got mail. Ano yung kain nila? Break time na yun. Pinay ko di break. Basa. Then meron ding aeroplano. Kamukha dun sa sa Airport City. Tayo. Oto. Pwede rin tayo pumasok dito. Vlog ka? Eh, Wala din ha. Wala mo Airport City. Basa Air Pero, Base. nga ito narapay din. Yun na. Tignan mo kamukha na sa akin. Ang Philippine Air Force. Tawa. Parang Clark. Oh. Wow. Basa Air Base niya man. So yan guys, sumikat na po ang araw. Galing nga. Pero hindi siya sikat Purpose. Paano ng Clark na. Hindi. Parang hindi siya.
We are now leaving Florida Blanca, Pampanga. And welcome to Dinalupihan, Bataan. So, ang first barangay po is ang San Simon. Mag-uwis na ba tayo dito? Ikaw, sige. 54 minutes yan. 28 kilometers. Ilang zigzag lang ito. Ganang. So, nandito na tayo guys sa may barangay Kataasan, Dinalupihan, Bataan. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa General Luna. Time check guys, 12:30 in the afternoon. So, mainit po dito ngayon sa Bataan. Mainit na. Kumanan sa General Luna. Ayun, General Luna. Dumiretso lang ng 35 minuto. Sa gitna siya, nasa side siya.
likod niya. Na, Ganda yung sa likod niya, na? Style. i-plus na. Yan. Talaga yun. Na? Dito nga sa pagbibili mo nga dito na sa 8,000 yun. Yan. Sa mga napili yan. Sa mga model, ay mga accessories. Oo. Ganda. Kasama yung stila dyan. Ay, hindi pa na.
kung matagal meron pala sa harap niyang ano. Truck. Overtaking niya. Sunod yung truck. Kaso pakurba. Baka ma-out of balance siya. Dahil na siguro margaining ko. Kaya mabagal eh. Oh. Go. Oo, ano, dahan-dahan lang. Oo, yung karga nga siya. Baka matapon. Yun o, dyan dumadaan yung tito ko. Papasok na Subic. Kita? Bakit? Ha? Ganun pala siya dumadaan. Dito? Oo, karata mo dinala niyang bengi eh. Diba? Ibang ko yata eh. Ay, oo. Pinsan pala. So guys, 9 kilometers na lang po. Nasa may Olongapo City na tayo. Ilang minutes pa yun? Alin? 9 kilometers. Mga 20. Mga 20. Ito, Siya kaya talaga niya. parang yung sa ano, no? Papuntang Baler. Yan lang, siksa. Uy, naman. Ganyan lang talaga yung dalan. So, parang sa Baguio yung daan dito, guys. Ito na yata. Yan yung lang po. Ah, Stop tayo. oh, pwede guys. Ay, no parking. Na, You've got mail. ano? Sa kabila. Asin, ganyan. Dito. Saglit lang. Makukuha na ba? At sa kabilang daan tayo. Daan, ay walang... So guys, we are now entering Olongapo City. Wala may labas-labas niya kayo. Wala dati skala rin eh. Siyempre, kailangan ng ano. Ng group of purchase. Ng katunayan na.
So guys, we're here in New Calaklan. Ay, Cabalan pala. New Cabalan. Okay ba yung mga shot mo, Bes? Hindi ko lang sure. Mainit eh. Hindi ko masyadong nalilinit ah. Makal may antique. Buta na nung naka-Arentano. Wala na ang lutin. Wala? Wala na ang lutin. Yan na lang sa'yo. Pag medyo. Saan na ba ito? Try mo. Pinindot mo?
dito tayo lumabas last. Ah, wow na. Doon yun na. Ayan, ako pwede ikat. Loudspeaker. Sabi mo, lapit tayo na Caltex. Malapit na sa Caltex. Malapit na kami sa Caltex. Pagkaraan ng 300 Oo. metro, Ganyan na siya. kumaliwa. Sige. Powerful to. Oo. Kumaliwa. So guys, malapit na po tayo. Bali, mag-meet up lang po kami dito sa may Caltex, sa may Santa Rita, Olongapo. Medyo malayo po Pagkaraan kasi ng yung bahay. 1.2 kilometro. Kumaliwa sa East 24. Dito tayo nag-stop nun eh. Saan? Mabilis Eto mag-trek na. siya eh. Si Kuya. Dito ka kaya, saan ka kaya pwede mag-park? Sa Caltex, magagas tayo. Ah. Stop. Kaya yata, Caltex. Oo nga, dito na yun. Ganyan na. Tapos ng gas dito. Ayan na. Oo nga, matras. 636. Grabe. Ay, yung Caltex yan. Saglit. Ito Hanap na yan. tayo na. Pwede. Dito na sila So, natin yan. kaya, dito ka muna saglit. Ayan, jump 8. Dito muna. Pwede. Ano kayo nasa? You've got mail. Sila Kuya papunta. So guys, nandito na kami sa may Caltex ngayon. Dito sa may Barangay Santa Rita, Olongapo City. So, wait lang po namin dumating yung tita ko para mabigay na po namin yung mga aginaldo nila. So, time check guys, 1:20 in the afternoon. So, Shooting ko pala. mahigit 2 oras din po yung naging biyahe namin mula Angeles City to Olongapo City. Kasi traffic guys, sobra. So, parang yung walang traffic lang is sa may Florida Blanca, then sa Bataan, tsaka dito. Pero Angeles to Porac, sobrang traffic. So, wait lang namin silang dumating guys. So guys, nabigay na po namin yung mga regalong pamasko namin. So, pabalik na tayo ngayon ng Angeles City guys. Time check 1:30 in the afternoon. So, thank you for watching guys. Merry Christmas to all. God bless.